Hello mga beautiful ladies! Welcome to my YouTube channel! Ayan, today is video guys. Ayan, meron na naman tayong gagayahing makeup. Ayan, so ito nga guys, super trending to sa YouTube kasi yung kakalabas na music video ni Ariana Grande and Lady Gaga, ayan, pumalo agad ng 100M. Diba? Super famous talaga guys. So, yun nga guys, ang gagawin lang natin doon is yung makeup ni Lady Gaga. So, yung gagayahin lang natin, and kung paano ko to ginawa guys, ayan, please keep watching this video. So, yun nga guys, uunahin natin is contact lens muna bago tayo mag-mock up. Ayan, di ba? Siyempre, mahirap kapag contact lens ang kalaban kasi umiiyak talaga tayo. Ayan. Perfect. Ayan. So, inaayos ko lang yung contact lens ko. Ayan. Oh my God, super mahirap ng lagyan ito. So, yan nga guys, tapos na tayo sa ating contact lens. Ayan, parang may sumasabit pa nga eh. Ayan, parang makati pa. So, ganyan-ganyan mo lang para mawala yung kati. Ayan, okay na. So, mag-i-start muna tayo sa ating kilay bago tayo mag-fonda. Ayan. So, dapat yung kilay natin is parang may nipis-nipis konti. Ayan. So, sana ma-achieve. Ayan guys, so okay na yung ating kilay. Ayan, so kailangan lang natin i-concealer. Ayan, para matakpan ang mga excess. Ayan guys. Ayan. Diba yung piece naman siya. So, proceed na tayo sa ating eyeshadow. So, yung eyeshadow niya parang white. Ayan. So, dahil nga dyan, kasi wala nga tayong white na eyeshadow. Ayan. Gagamitin po ang aking ang tawag dito, ang aking foundation na white. Ayan. Para magkaroon tayo create tayo ng parang check eye. Ang ganun. Ayan. So, yun na lang so, yun na lang gagawin natin. Ayan, so gagawin na natin yung ating wing liner. Ayan. So, yun guys, ayan, tapos na ang ginawa kong parang wing, ayan, wing na tawag siya, basta wings. Ayan, so kasi foundation nga siya, so masisira siya. Kailangan natin iset ng powder or eyeshadow na white para hindi siya masira ulit yung ginawa natin yung wing liner na yan. So ayan na, kukuha lang tayo ng white and then iset lang natin siya dito at para hindi masira. Ayan. Ayan, see? Ganyan lang guys. Okay na siya. Ayan, naset na natin siya. So, ngayon, magli-liquid liner tayo. Ayan, para magkaroon tayo ng line.
yun nga guys, pawis na ako. Ayan, super mainit dito. Ayan, so, tapos na tayo sa ating eyes. Ayan, so, kailangan na natin mag-foundation. So, magpa-foundation lang ako. Ayan. Ayan guys, okay na ang ating tawag doon yung ating foundation. Ayan, gora na tayo sa ating contouring at pang highlighting. Ayan. So, ito yung pang white dito sa ating under eye. Ayan, so, yung setting powder pala to. Highlighting pala yan. Setting powder. Ayan, so, iset lang natin siya. So, tapos na tayo. Ayan. I-ano lang natin. Powderin lang natin ating crease. Okay guys. Okay na yan. Siyempre, i-curl muna natin ating false eyelashes para gumano. Ayan guys, so sunod, mascara. Umigat pa lang, tumaka ko na ba siya. Ayan. And then, doon na tayo sa ating lips. Ayan, so i-reshape lang natin yung lips natin. Tayo ng kulay brown na ating gagamitin for sa ating lips. Ayan, sa corner lang, yung dito lagi. Sa baba na. So yun guys, tapos na tayo sa ating powder outlining. Ayan, so punta na tayo sa ating lipstick. Yung isa, ito is lip gloss. Ayan, so ito is color brown. Ayan, from Sophie to, yung dalawa na to. From Sophie na yan. So ito yung lalagay natin sa ating lips. Ayan. Ayan, tapos na tayo guys. So, punta na tayo sa ating final look. Ayan. Hi guys, ayan, ito na aking final look for Lady Gaga makeup look. Ayan, tignan nyo naman guys. Ayan, achieve ba na kamukha ko si Lady Gaga? Ayan. Comment below guys kung kamukha ko si Lady Gaga. Ayan.
So yan guys, thank you. So yun guys, so yun guys, ayan, thank you for watching this video guys, and don't forget like and share this video guys, and just subscribe my YouTube channel, and just click the bell para lagi po kayong ma-update sa aking na-upload na mga videos. Ayan, thank you so much guys, and always stay beautiful.